together again, praising the Lord. Mga katablers, ito yung mga kasama ko dito sa Japan. Yung mga pangalan nila, ngayon lang kami nakita, pero masaya kami kahit na ngayon lang nakita. Parang blood of ano, no? Pilipino ba? Reunion. O reunion, kahit... Anong pangalan mo, pre? Alvin Pledo. Legson. Dixon, no? Jason Flores. Jason Flores. Si... Jonathan Mendoza. Vlog, ang vlog mo, Brad, paki-ano sa vlog mo. Ano nyo ako? Kung mag-subscribe kayo sa vlog ni dito kami Jonathan M. Jonathan M, no? So ito mga katablers, anong mga trabaho natin dito, partner? Ay, iba-iba. Ano kayo? Sa construction kayo? Construction. Construction, no? Oo. So, sa mga bulis ng mga bahay. Oo, all around kami dito. All around, no? So ito mga katablers, no? Yung kasama natin dito sa Japan, kahit may pandemya, tuloy pa rin ang trabaho namin dito. At medyo mahirap dito. Tama. Kahit na medyo mahirap. Pero sa awa ng Diyos, basta makita yung mga Pilipino, masaya. No? Kahit nandito, magkita-kita lang. Okay. Okay na. Masaya ko. Brad, shout out, Brad, sa mga kasama natin sa Pilipinas. Pilipinas. Oh. Mga tropa natin sa Pilipinas. Kamusta kayo dyan? Oo. Okay naman kami dito sa Japan. Kahit mahirap ang trabaho. Masaya naman, masaya. Tiwala lang yung mga naghihintay dyan sa Pinas. Makakapunta rin kayo dito. Tiwala lang. Tiwala lang. Ikaw rin. Makakabalik nyo. Ingat na lang kayo dyan. Ingat na lang, no? Ingat na. So ito mga katablers, no? Mga kasama namin na mga pugi rin. Mga naligaw. Naligaw kami dito. First time namin kita, pero iba talaga ang Pilipino pag magkita. Kasi yung dugo ba, parang masaya din kahit pamilya. Ito ang tunay na pamilya. So mga katablers dito, may mga pandemya, pero ano pa rin? Parang tuloy-tuloy pa rin ang kaligayahan ba? Laban, no? So, yung mga pamilya natin sa Pilipinas, no? Yung mga anak natin doon, Wala pa namang anak. wala pa, sigil na. Sigil pa. So, Ganap ng kapalaran dito. ganap ng kapalaran. So, ito mga tablers, so, iano natin si Brad, yung trabaho niya para may makakuha sila ng idea ba? Ano yung trabaho dito sa Japan? Okay ba? Mga welder sa construction, okay naman. Mahirap, pero okay pa rin. Maganda naman trabaho dito. Hindi kagaya ng trabaho sa Pilipinas na delikado dito. Safe naman dito. Tama. Ikaw rin. Bale, second time na namin dito sa Japan. Galing kami ng Nagasaki. Tapos, pangalawa namin dito nga sa, Kagawa. Kagawa naman. Dati Nagasaki kami. So, trabaho Brad, okay lang, no? Okay lang trabaho. Okay lang. Ikaw Brad. Okay lang naman trabaho. Okay, no? At least na may nakuha natin yung mga kasama natin, no? Sa mga gusto mag-upload dyan, okay mo wala yung pag-asa. Tama. Apply ka na, paulit-ulit apply. Kami no, paulit-ulit kami nag-apply kahit mahirap. So, makakuha sa idea, Brad, saan sila mag-apply? Kung gusto nyo, punta ng Quezon City sa Alpatomo. Alpatomo, no? Yan, agency na yun. Sure yun, legit agency yun. Legit agency. Huwag maniwala sa mga fake agency, no? Marami dun. Kahit na matagal kami nakaalis gawa ng pandemic sa Pinas, natuloy pa rin kami dito. Tama. Tuloy pa rin ang biyahe ngayon, mga katablers. So, ito, no? Masaya kami nagkita dito, nagtipon-tipon mga kapwa Pilipino, no? Sa isip sa salita sa gawa. So, masaya kami ngayon na nagkita-kita. Parang magkatunay na kapatid, no? Kahit na ngayon lang magkita. Pamilya pa rin. Yun ang pinaka-importante, no? Partner, no? Huwag lang kayo mawala ng pag-asa. Tama. Makakabalik din sila. Kakabawa ka, tama. So, ito mga tablers, no? Mga kasama natin dito sa Japan, walang problema ngayon kahit na may mga pandemya. No? So, God bless mga katablers. God is good. Salamat. Ito yung mga kasama natin ngayon sa Japan. So, mga healthy. Yung friend natin na taga Bohol, no? Bohol. So, maraming salamat sa inyong lahat, Brad, na nakita tayo, no? Salamat. So mga katablers, ito yung mga kasama natin sa Japan ngayon. Masaya kami nagkita. For the best. First time nagkita-kita. Restore unto me the joy of thy salvation.